Hi guys! Katatapos lang natin maligo. Okay. Ngayon, magtututbrush tayo guys. Tututbrush kasi ako ngayon guys after kong mag-inom ng kape. Kasi napapansin ko kapag madalas ako umiinom, nag-i-lubish ang aking ngipin. Kaya ngayon, magtututbrush muna tayo. Ito yung ginagawa. Ito yung toothpaste na kinamit ko. Ito yung pinakita ko sa last vlog ko. Ayan. Tapos, i-leave nyo siya ng mga like 2 to 3 minutes or let's say 4 minutes. Gawin nyo to guys every time na magtututbrush kayo. At makikita niyo yung result na tanggal niyo yung stain. Ayan. Ibabad niyo muna siya yung toothpaste dyan. Tapos, bago niyo siya i-final na toothbrush and i-rinse. Tapos, ang ginagawa ko, mag-floss muna ako. Maganda yung floss nito guys kasi ito kasi easy mo lang siyang ilagay sa teeth mo. Ganun. Ayan. Ayan. Hindi, pasensya na kasi ngipin ko guys kasi hindi maganda yung ngipin ko. Tapos na tayo mag-toothbrush. Tapos na rin tayo mag-floss. Ayan. Guys, ang ganda niya. Maganda siya sa ngipin. At talagang nakakaputi siya ng ngipin. Yung ngipin ko kasi hindi siya... Pasensya na kayo sa ngipin ko kasi ano siya hindi siya perfect. At hindi na yan siya yung original na ngipin. Ito kasi root canal tayo. Iba na to. Hindi na siya yung original na ngipin. At ngayon, narinig ko yung asawa ko na lumisaw siya. I think nasa baba na siya. Kasi pupunta kami ng Walmart ngayon at bibili kami ng watermelon. Say hi to you today. Hi. Oh my God! Oh, is it hard? Yes. Hi guys! Kami ay pupunta ng Walmart and now come here! Daddy's waiting for us! Baby! Johan! Johan! Okay. Johan, are you gonna bring this book? Okay, let's go. Let's go. Ako yung magdadrive today. Come on, let's go. Hi, boy. 6 weeks here. Pwede ka na. Magkakapapan yan. Yung hatak. Welcome to this Tuesday edition of Living with Me. He's already taught the first 3 chapters, so we'd like to go through them with Chip. Beginning, simply download the Chip from app and then iTunes Store. Here's chapter 1. Spin dito. Now here's Chip with his message from Philippians chapter 4. Yep. I choose peace in relational conflict. Peace thing out there. Made it to Walmart. Alright. We're almost here.
Pwedeng pumasok. Pwede yan, o pwede naman sa kabila. It's a piece of your mind, your body, and your emotions. Second, it's harmony in relationships. Slow down ka na, slow down. Yung pwede yata. Doon. Susunod. Ay, wala. Hindi pwede sa kabila. Yun na lang. Susunod. Yan, nakita mo yung araw na yun. Pwede siya, di ba? Yung parada mo ngayon dyan, kung saan yan, madali mo parada. Huwag ka nang pumunta doon, dito na lang yung malapit. Ayan. Ayan. Pasok mo na lang lang doon. Ayan. Ayan. Kunti pa. Ayan, para pag